Ngayong buwan ng Marso, itinatampok din ang pagpapahalaga sa ating mga alagang hayop, partikular na sa ating mga alagang aso at pusa. Kaya naman, kitang-kita ang all-out support ng mga fur parents dito sa Baguio City at Benguet sa pagdiriwang ng Anti-Rabies Month. Sa isang buwang pagpapatupad nito, naghanda ng iba't ibang mga aktibidad ang lokal na gobyerno ng Baguio, katuwang ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno maging ng mga non-government organization. Siyempre, hindi mawawala sa kanilang programa ang paghahandog ng libreng veterinary services sa mga minamahal nating fur babies. Una po is para sa protection din po ng ating mga alaga and then para sa atin po. Kasi ang rabies po kasi is 100% fatal and zoonotic po siya. Ibig sabihin po niyan is na-transfer po yan sa tao. Maliban sa libreng bakuna kontra rabies, nariyan din ang libreng konsultasyon sa mga alagang aso at pusa, gamot para sa gudgod at galis, free spay at neuter program, at ang pagpuksa sa mga pulgas at garapata. Ang fur parent na si Kate, dinala ang alagang sinabi upang samantalahin ang alok na free anti-rabies vaccination. Matagal na kasing hindi natutuloy ang plano nilang pagbabakuna kay Nabi noong buwan pa ng Disyembre. Para safety po ng aso po na mabaksinan po sila. Tapos yung anti-rabies and yung lahat po. Sa tala ng Department of Health Cordillera, halos 58,000 ang bilang ng mga nakagat taong 2024 at 3 sa mga ito ay namatay sa probinsya ng Kalinga at Abra dahil sa napabayaang rabies. Kaya nagpapaalalang muli ang DOH na kapag nakagat o nakalmot ng aso o pusa, huwag laging umasa sa paglalagay lamang ng bawang sa sugat, gayon din sa pagpapatandok. Ang rabies po kasi is vaccine preventable. Kailangan ng bakuna. So yung pagtatando kasi is, di ba, kunyari, ito yung kagat. Parang sinusugatan yung paligid mo. So parang nag-i-induce lang kasi tayo ng another injury doon sa tao. Hindi po kayang labanan ng tandok ang rabies. Ang rabies ay virus, naiiwasan o nalalabanan po siya ng bakuna. Sabi nga ng mga doktor, rabies is fatal but 100% preventable. Sigurado man o hindi na may rabies ang kumagat sa'yo, ugaliing magpakonsulta agad sa pinakamalapit na pagamutan. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.